Ayan, good day everyone. Ayan, welcome dito sa YT4K Villa Verde Resort. Dito po yan matatagpuan sa may Alaminos, Pangasinan. Kung kayo po ay pupunta ng 100 Islands, dito po kayo mag-staycation after ninyo mag 100 Islands. And pasukin po natin itong aming Grand Villa na ino-offer na hanggang 50 packs, 45 to 50 packs, kayang-kaya po ng room na to. Ayan, pasukin po natin. Dito po sa unang pinto. Ayan, pagpasok po nito, itong unang pinto, makikita nyo na dito, bubungan na kagad yung ating dining table. Dalawa po yan. Ayan. And then dito po sa loob, meron po siyang powder room, powder area. Ayan, meron pong faucet dyan. And then dito naman sa right side, makikita nyo, meron po tayong kettlebell, meron tayong microwave, may mini ref, and then meron tayong mga lagayan dito. And then nandito yung ating lababo. Siyempre, merong lutuan, may kasama po yung rice cooker, exhaust, and then siyempre, mga lagayan. No? Ang dadalhin nyo na lang is utensil. No? Hindi po kami kasi naglalagay talaga ng utensil para maiwasan po namin yung mga pamahayan siya ng insekto. Kasi mas okay po yung magdala kayo na sarili yung utensil, tapos pag uwi po ninyo, dala-dala ninyo yung inyong utensil at mapanatili po namin malinis itong ating area. No? And then dito, meron po tayo dito shower. Andito rin po yung ating pinaka CR, lavatory. Yan. And then dito po, may dalawa po tayo ditong shower. Naka-hot po yan, no? Meron po siyang hot shower, may cold, no? And then dito sa kabilang side, ganun din po. Yan. Bali marami tayong hot shower na paliliguan, kaya hindi po kayo magagawa. Bali tatlo po yan yung dito sa area na to. Okay? And then ito po ay naka-aircon. Makikita niyo po, naka-aircon po yan. Ito may ceiling fan. Inverter type po yan, kaya napaka-tahimik na. Kaya kung magsasalo-salo kayo dito, kasyang-kasya po kayo dito. Pasukin naman natin itong mid area. Dito sa mid area, makikita nyo, pagpasok nyo, yung mga higaan niya. Meron siyang tatlong double deck na pang-double. Ayan, makikita nyo, apat po yan. And then dito, pasukin natin dito. Yan. Dito po, ayan, makikita nyo, meron siyang mga bed dito. Dito pa lang sa baba, no? Dito pa lang sa baba. Kayang-kaya na po yung 30 packs, no? 30 packs, kayang-kaya na po. Double po, bawat higaan natin. Meron din tayong single na higaan. And then dito sa area na to, syempre, naka-aircon din po yan. Makikita nyo yung aircon. And then, meron din po siyang ceiling fan. No? And then, yung ating flooring, makikita nyo, laminated, wooden wood po yan. And then, akyatin po natin itong itaas. And akyatin natin dito sa taas. Kapag sobra po kayo sa 30 packs, bubuksan po natin itong mezzanine area natin. Dito sa ating mezzanine area, yan. Pagpasok nyo dito, bubungad po rito, puro bed din po yan, no? Itong pinaka second floor natin, mezzanine. May single bed dito, dalawang single bed. And then, merong double bed. Yan, makikita nyo. And then, syempre, naka-aircon din po ito. Naka-aircon din po yan. Yan, makikita ninyo. And then, makikita nyo, no, yung ating wood. Napakalinis dahil ito po ay laminated wood, itong ating pinaka-flooring. No, kaya tumambay po kayo dyan, talagang masisiyahan po kayo. And then, yan, check naman po natin yung entertainment room area natin. Ito po yung aming entertainment room area. Makikita nyo rito, meron pong 100-inch TV, no? Meron pong karaoke, pwede po kayo mag-karaoke dito. May table, pwedeng tumambay dito. And then ito po, naka-soundproof. Makikita nyo rin, naka-inverter type ceiling fan. Meron din siya, naka-aircon din po siya. No? Yan, ito pong area na to ay entertainment area natin. And then meron po siyang pintuan dito, bypass, no? Bypass siya papunta sa mga room, no? Papunta sa mga room. At dito po sa room na to, makikita nyo may dalawa pang CR dito. Isa dito, yan. And then meron dito. Yan. Dalawa po. Ganun din po yan, meron pong shower and hot and cold. Itong ating dalawang CR na to. Okay? And then syempre, naka-aircon din po itong ating area na to. Then sa mga naghahanap po, no? Sa mga naghahanap, company, reunion, or anything, no? Na group. Ito pong area namin to, itong Grand Villa namin na to ay pang 45 to 50 packs. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung kayo po ay pupunta ng 100 Islands at gusto ninyo mag-relax,
pauwi, bago man lang umuwi, chill dito sa aming resort. Dito sa aming sa resort, meron kami basketball court, meron po dito nga video okay, meron po tayong swimming pool. Kaya hindi po kayo maboboring dito once na dito kayo mag-staycation after nyo mag-100 Islands. Check nyo po ang aming Facebook page, YP4K Villa Verde Resort, at i-check nyo po itong aming Grand Villa Rooms. Maraming salamat po and have a nice day.